Umagang umaga oh. Kita niyan, nagkalat na naman yung grasya. Pagising mo mayroong kagad biyaya. Mapagpalang araw sa ating lahat mga idol. So ngayon idol, samahan niyo ako ano tawag dito, mag mushrooms hunting o wild mushrooms hunting tayo ngayon mga idol. Samahan niyo ako at paano natin gagawin. Maghahanap tayo ng mga mushrooms sa mga dito sa paligid-ligid. Marami yan dito mga idol. So abangan niyo ako. Panoorin niyo kung anong gagawin ko ngayong araw na to. Tara na mga idol. So yun mga idol, nagkalat na naman yung grasya sa umagang umaga oh. Kita niyan, nagkalat na naman yung grasya. Pagising mo mayroong kagad biyaya. So ito yung grabe na naman grasya to. Tingnan mo mga idol oh. Yan. Ayan. Yan ang masarap, hindi pa bumuka. Oh, wild mushrooms. Ito oh. Aga-aga. Grabe naman talaga. Biyaya na naman. Ito pa mga idol oh. Wow. Ganda niyan, di pa gaano bumuka, yan ang masarap. Dami. Wild mushrooms. No. So yun pa may nakuha. Sarap na ito. Salamat. Salamat sa grasya ama. Grabe oh. So kukuhanin na natin yan mga idol. Ganito lang pagkuha niyan. Oh, di ba? Ganyan siya. Di pa gaano bumuka yan, masarap to mga idol. Wild mushrooms. Wild mushrooms. Wow. Wow. Yan po. Yan po. Ang dami mga idol. Ano? Grabe. Ito po. Yun mga idol. May nakita na naman tayong mga mushrooms dito sa wild mushrooms. Ito. Sarap. Dito mga idol. Oh, grabe. Diba? Dami. Sana yung sira ng iba. Sira ng iba. Mga idol, makita mo. Wild mushrooms na naman. Ayan. Ayun po. Wow. Dami yan. So kailangan natin mga idol kasi baka mamaya may biglang kumagat sa atin na putak Kaya depensa agad. Mahirap na. Ang sakit kaya ng kagat ng putak mga idol. Gagapangin na natin yan. Ano? Wow. Wild mushrooms. Oops. Sayang mga idol, pabulok na. Sayang talaga. Ha? Oh, pabulok na siya mga idol. Hindi maganda. Sayang. Pabulok na. Sayang yung mushrooms. So yun mga idol, mapagpalang araw sa ating lahat ulit, no? So ngayon kanina ginawa natin nag-mushrooms, wild mushroom hunting tayo yon, diba? Yung mga nakuha natin. Sayang mga idol, kanina ang daming mga bulok na. Siguro kahapon pa yung tumubo. So itong mga nakuha natin ngayon dito, bulok pinili natin. Mahirap kasi pag bulok na Although pwede pa naman siya, pero mas maganda yung fresh na fresh. Diba? So ngayon idol, sobra yan. Siguro mga ilang kilo itong nakuha natin. So ganyan lang yung buhay rito sa probinsya mga idol. Pag ganitong mga month, ang daming mga kabuti o wild mushrooms na tumutubo mga idol. So hanggang dito na lang mga idol, at maraming salamat sa Ama sa kanyang biyayang ibinigay sa atin ngayon. Hindi pa nga ako nagdasal niyan kagabi mga idol. So ganun siya kabait sa atin. Ganun kabait sa atin yung creator. Binigyan na naman tayo ng makakain sa araw na to mga idol. So hanggang dito na lang mga idol, at mapagpalang araw sa ating lahat mga idol. Time.